Kami din itong San Carlos Public Market. May tuba? May ano? Meron kayong tuba? Wala. Tuba? Sana yan, Samar yun sir Waray din. Pero marag kalagyan magwaray. Nakaintindi? Nakakaintindi ako. Maupay. Pinamili nga kinto ba? Bisan burag ha? Waray, good. Waray din yung tuba. Ultimular, waray. Higing suka. Masarap yun, yung bahalina. Oo, gito. Tapos yung sumsuman mo, pantat. Kinilaw. Kinilaw, Senyor San May Miguel. ano, yung kamuting kahoy. Oo, Ay, tapos sos. birayan. Ay. Oh, 160 to, 160. 170 po na lang na 160. May the Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Magmano po ang mga bata sa mga pagtanda. Good evening, Father. Good evening. Magsabi daw magmano raw sa Uy, sarado naman didi. Magmano raw sa mga nakakatanda. Ay. Ayan na. Ngayon mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa kalsadahan. Ito yata yung Boulevard. Bagatros Boulevard. Ano yan, di lamaya. Talabog ko doy. So kami din itong San Carlos Public Market. Sorry. Inawas lang kita. Sakay kitahan tricycle. Nakagpatukal-tukal kita. Nakalabay nga adlaw. Mabutong kitahin ko ang bayoplo. Okay baga makurin at pagluluwas inubo man kita budoy. Ha? May tuba? May ano? Meron kayong tuba? Wala. Tuba? Sana yan, Samar yun sir Okay, waray ka? Opo, waray ako. Hi ka man na ako din Nag-rent. Yung mama ko, waray din. Pero marag kalagyan magwaray. Nakaintindi? Nakakaintindi ako. Maupay. Pinamili lang kinto ba? Western Samar kami. Western Samar. Ano pa yun? Paranas. Paranas. Ako taga Leyte, ako Tacloban. Tacloban. Mabutong na lakon. Mabutong na lakin. Nagbablog si sir. Mabutong na lakin kuan. Bayoplo. Ayan. Tagpera to sa kapad. 90. Sige. Pinamili nga kinto ba? Bisan burag ha? Waray, good. Waray din ito ba? Ultimular, waray. Yung alak mo. Pag ginagawa ng suka yun. Kapag hindi mo na itakip ng maayos, nagiging Suka. Nagiging suka. Masarap yun, yung bahalina. Oo, gito. Tapos yung sumsuman mo, pantat. Kinilaw. Kinilaw, Senyor San May Miguel. yung kamuting kahoy. Ay, tapos sos. birayan. Ay. Sige, thank you pati. Lagat birayan. Ito yan. Ay, sika. Parang. Pumili pala tayo ng para sa uric natin. Ito. Meron pala dyan. Kayo sa hindi kita nakakakipar. Marupay na lagbaga. May na natong pangandaman. May kalano. May na natong kahibalag na taga Samar. Hindi ba na kita siyempre pero naghihapon kita kakuan nga ano pa yun nagbibinurbalabag din takbatos gintutuddo ang kutiya. Masakay ka nga ng tricycle, pangingin tim kaligiran ba? Titigam nito ng mga inagian para diri ka
halilipat sa oras nga magbabaktas kayo no sa kaya ko usually mo ito nasa kanyari ko mga jeep pipilinan ko ito mga ginagian tapos daan ay babaktas para baga kuan hindi kita malilipat o literal di LTO Whoop! Woo! Oo. So libang ko ngayon yan tatong lang mang raw naligot lainin may detala pagkahay o attendance ba nadirak ni kiniiliw ako labinat parag ang parahubog nga ilin pa daw man marasa ini no thank you yan o marasa ito hari kita dito Luyot Magic Mall nakagpatukal na kita hindi yung sa kabilang dako doon ano yan yung town center banda doon ninyo market pag insugo kita itpanta to kada kung anit na kaninga na kita pero din kung baghaton kung ba hito marasat katubong di marasat katubong itira di mga hito hindi lang magyayakan kumbaga pinanunubong hiton po na ano man shawarma basta gabi din yun ulo tataraya tila ni piraunan may dabalot siumay tapos ipindin naman no kita ka no sa din kung ano tirang mga pinanininda mainin man kikiam pagkaraig niyo mga mga barbecue ano lang din pika-pika tawag ito chicken biryani pinipilahan kihapon man mo din dito mga pampanta to Boneless na ito. man boneless ito Ito po yung boneless. magkano ganito 150 boss. 150 dito 130, 140. dito 150, 160, 170 malaki. asan si Caro Misa Maganda ba? Kaya pinuntan boss. 160 to 160 170 ko na lang na 160. Ilan to? sige dalawa Pagsamahin ko na. dalawa daw Bangus boss. Di na. bangos yung ano Boneless. boneless magkano yan 150 po. 150 mau din paralitan Ilang boneless po? Ate naman. boneless isa lang malaki ito no damon din niya yung pagpipilian no damon nila din niya ato dito kaya mga delicious no Bali 470 lang boss. 320 tsaka 50. magkano lahat 470. ayan Boss, Okay. thank you. ano mapili ka lang dito may nagyap din yung mga chicken nuggets oh chicken nuggets chicken Boneless, may
may tilapia. Oh. Guy. Guy. Guy, oh. Chicken sana yung chicken. 25 sir. Ha? 25. Dito, magkano to? 25. Ha? 25. O, isa. Ilan po? Isa lang? Sige sir. Oh? Ito. Okay, thank you. Isa lang. Ito na lang. Ito ba? 25. Thank you. Uyan na. Oo, uyan na. Oo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ito ba na ako good man hirano? The angel of the Lord declared to men, and secret seal of the Holy Okay, Spirit. dinig ako. Hail Mary, Na-respeto full hirano. of grace, the Lord is with you. Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Magmano po ang mga bata sa mga matatanda. Good evening, Father. Good evening. Magsabi daw magmano raw sa Uy, sarado naman didi. Magmano raw sa mga nakakatanda. Hatinukod. Ginhi ano. Iba-iba good man ito na pamaagi. No? Magmano daw sa nakakatanda. Nabatihan ko lang, nagmano kita. Okay, bagasan taman ito. Tala, sugarong talanay. Mahuli na kita. Kapalit na kita. Tangtat.